Hello, hello, hello po sa bawat isa, mga kaibigan kapatid. Sana naman po mapagpala at matagumpay na araw po sa ating lahat. Saan po tayo naroon. Yes, gabay at protection ng ating Panginoon naman pa sa ating lahat. Ayan. So, nandito tayo ngayon sa may bus stop. Nag-aabang ng bus papuntang bayan kasi today is Saturday as usual. Hindi ako lumabas kagabi. Kaya ngayon tayo lalabas. Ayan. So, ang weather ngayon dito sa Abu Dhabi is ayan, mahangin at saka maalikabok. Mahangin at saka maalikabok yung weather niya. And ngayon is May 7 and bukas May 8 is second Sunday ng May. And it is a Mother's Day po dyan sa atin sa Pilipinas. And kaya sa lahat ng mga nanay around the world, yan, ano man yung mga pinagkakaabalahan, ayan, at mga ginagawa ng bawat isa is Happy Mother's Day po sa inyong lahat. We do appreciate and thank you and grateful sa lahat ng mga sakripisyo nyo, sa lahat ng mga pagmamahal nyo, sa lahat ng mga kabutihan, sa lahat ng inyong mga ginawa, diba? At mga ginagawa at gagawin pa. Ayan, sa mga anak, para sa mga anak, para sa mga apo. Kaya we salute you all and happy Mother's Day. May God bless you all po. Ayan mga kapatid, dito na tayo sa bus, nakasakay na po tayo at ayan, nakasabayan natin si Ate Nieves Channel, ang isang kaibigan natin from Nueva Vizcaya. Nueva Vizcaya? Yeah, Nueva Vizcaya. Ayan, si Ate Nieves Channel. Pero daan muna tayo doon kina Pastor. Good morning! Yes, sister! Ayan, so daan muna tayo dyan sa taas kasi may maaga pa naman. Anyway, nalit na nga ako, sabi ko maaga ako sana kanina. Kaso nagising na ako anong oras na. Kaya anan, ang oras na natin ngayon is 8:20. Pero may oras pa naman tayo. 9:30 pa naman yung ano natin. Check. May kukunin tayo dyan. Kasi first ano pala ngayon, first Friday of the month. So meron pala tayong communion mamaya. So tignan natin at kukunin natin yung mga gamit pa. Ayan. Oh, ano ba to? Second floor, mali pala yung natindot. First floor pala siya. Ang punta natin is sa second floor. Na tayo sa second floor. Ay, good morning! Walang tao. Hello, hello, hello! A few moments later. Yun, mag-anap tayo ng mga ano, lakad-lakad. Maglakad ako at mag-aanap ng bulaklak. Kung saan tayo pwedeng bumili ng bulaklak. Para sa mga nanays. Kasi kagabi sana, kaso hindi naman ako nakalabas kagabi. Kaya, try natin mag-anap kung meron tayong makita dyan sa mga shop. Dito sa malapit sa area. Para makahabol tayo mamaya. Kasi anong oras na? Oras na po natin is 9:45 ng umaga. And pa-start na rin yung ating church. Nag-skip na ako sa church. So, para makahabol tayo bago matapos ang ceremony pastor. Ayan, para tamang-tama mamaya pagkatapos ng preaching is mabigyan natin ng mga bulaklak ang mga nanays kung meron. Ayan, kaya tara, samahan nyo ako mag-alakad. Ayan, wala akong kasama. Mag-isa lang po ako. Check natin kung meron. Kapatid, mainit eh. Ayan, nandito tayo sa may signal. Antayin lang natin na mag-go siya. Init. So, hindi ko alam kung saan ako pero try ko itong shop na ito. Hopefully meron sila. Kung wala man yung mga fresh, try natin kung ano yung meron sila na pwedeng mabili. Ay, pero we're hoping na meron para hindi na tayo kasi ang init na. Maalikabok pa naman yung weather niya ngayon. Hindi ko pa naman dala yung sunglass ko. Sakit sa mata pagka maalikabok yung hangin. Tawid-tawid muna tayo. Ayan po mga kapatid, nakabalik na tayo. At meron po tayong nahanap mga kapatid, kaso lang wala pong fresh. And much better na lang
plastic. At least, mas tatagal siya. Ito yung nabili natin mga kapatid. Ayan. Ayan oh. Red roses. Ayan. So, iayos lang natin kasi patapos na. Tamang-tama. Nakahabol naman tayo. So, tanggalin lang natin mga kapatid yung ano. Make sure lang natin na walang mga price. Madilim dito kasi nakapatay yung ilaw nila. So, make sure lang natin na walang mga price. Ayan. Ang init mga kapatid. So, ito na po lahat mga kapatid yung mga napamili natin. I think 23 na pieces po ito. So, ayan, natanggal ko na rin yung mga tag price niya. And, ayan, pasok lang ako sa loob para alam nila na nakabalik na po tayo. Ayan, so, sumakit yung paa ko mga kapatid. So, bali 3 shop, ay 4 na shop yung napuntahan ko, yung shop na panghuli. Ayan, doon ko nabili ang mga ito mga kapatid. So, thanks God talaga, nakaabot po tayo. Kasi sabi ko kanina, kung wala na doon, sa last na shop na pupuntahan ko, mabalik na lang ako without anything. Pero glory to God, meron tayo. So, ibibigay natin ito mamaya sa mga nanay. So, hindi po nila alam na may mga paganito. So, surprise po para sa mga nanay natin. Ayan. Pink. Ayan o, pawis na mga kapatid. Init. So, ang oras na po natin ngayon is mag-11 na. Ayan, patapos na si Pastor, nagsisermon si Pastora. So, ayan. Ang time check natin ngayon. 11:45 na tayo. Ayan, need to worship. Ikaw natin sa proven that really our God is so good. Habang pinapakinggan natin yung kantang kapatid, i-reminisce natin yung kabutihan ng Panginoon sa buhay ng bilang isang nanay. So, bilang simbolo ng pag-appreciate namin mga kapatid. Kulang ata. Ayan si ate, ayan si ate, ayan si ate. Kulang ata. Baka kulang to. Never fails me. And all my days. Sige na. Oh, without a break. I'll lift my head and I will sing of the goodness. Kaso baka kulang ata. Ilan na yung punta 23. You have led me through the fire. In the darkness, you are close like no other. Nakulang. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness. Sabi na Pastora. Yeah. Binigyan niya ba si Pastora? All my life you have been faithful. Kinulang ba? Ilan ba sila? Hallelujah. 60. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, and I will sing of the goodness of God. Sing all my life you have been faithful. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, and I will sing for the goodness of God. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Glorifying your name, Father God, for your goodness in their life. Lord, sa bawat isa po sa kanila, hindi po namin alam kung ano yung mga sakripisyo, kung ano, Lord God, yung mga ginawa nila bilang isang ina na tumayo, Father God, para sa kanilang mga anak. Lord, maraming mga luha,
maraming mga sakit, maraming mga pasanin, O Lord God, upang maibigay nila, O Lord God, yung nararapat na para sa kanila, O Lord God, sa kanilang mga anak, yung obligation nila, O Father God, bilang nanay, O Lord God, o yung mga iba, is tatay na rin, O Father God, sa kanilang mga anak. Lord, hindi po namin tutumbasan o mapapantayan ang paggabay sa kanila, yung protection mo sa kanila. Lord, hindi po, O Father God, nahihinto, O Lord God, yung pagmamahal nila bilang isang ina. Lord, ito, O Lord God, ay magpapatuloy sa hanggang, O Lord God, sila ay nabubuhay, O Lord God, dito sa mundong ibabaw. Kaya Lord, ano man yung mga bigatin nila, ano man yung mga pasanin nila, O Lord God, sa mga oras na ito, O Lord God, Lord, we're committing and trusting it to you, O Father God, Lord, that your will be done in their life, O Father God, and let that burdens, let that prayer request, O Father God, of their hearts, of their mind, O Father God, be bestowed upon your will, O Father God, in Jesus' name. Lord, tulungan mo sila. Hawakan mo ang kanilang mga kamay sa bawat paghakbang nila, O Father God. Tulungan mo at gabayan, O Lord God, kung ano, O Lord God, yung nararapat, O Lord God, na gawin nila bilang isang ina at bilang isang ilaw ng tahanan, O Lord God, at even to the ministry, O Lord God, yung pinagkatiwala sa kanila. Lord, pagpalain mo sila, Lord, sa kanilang mga tahanan. Yung totoong ilaw, O Lord God, na nanggagaling sa iyo. Nawa, O Lord God, ang magningning sa kanilang mga buhay, O Father God. At Lord, hindi po nila ito magagawa kung hindi ikaw ang gagabay at tutulong sa kanila, O Father God. Lord, maraming salamat, O Father God. Lord, we continue, Father God, na i-declare, O Father God, ang kabutihan mo at yung pagmamahal mo sa kanila. Patuloy mo silang yakapin, O Lord God, ano man yung mga hinaing nila, O Lord God. Ang pagmamahal ng isang ina ay walang katumbas na halaga at lalong-lalong ito'y hindi biro. Ang bawat nanay ay may kanya-kanyang kaparaanan, iba't ibang katangian, may mga kahinaan at may kalakasan. Wala pong perpekto kung paano maging ina o ilaw ng tahanan. Minsan ang mga iba ay nahuhusgahan ng dahil sa mga pangyayaring hindi naakala at kung minsan ay dahil sa mga bagay-bagay na pagkakamali sa mga nakaraan. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga negatibong salita na kanilang natanggap, hirap na kanilang hinarap, bigat na kanilang pinasan, ay nanatili silang matatag, positibo at patuloy na nakangiti, in spite of many challenges that they are facing. Kaya sa lahat ng mga nanay, maraming salamat sa bawat sakripisyo, pagmamahal, pag-aaruga, pagtsatsaga, pagtitimpi at pananatiling matatag sa bawat hamon, unos at pagsubok sa iba't ibang sitwasyon at pagkakataon. Dalangin namin na sa bawat pagpatak ng iyong mga luha, kalakip nito ay pagpapala na nanggagaling sa ating Panginoong Hesus. Hindi man namin masuklian ang bawat sakripisyo mo, but God sees your heart, God sees your desire, and God sees your plan. And may God bless and return back all the blessing that you all deserve, abundantly, exceedingly, in accordance to His will. Your prayer be heard in the mighty name of Jesus. God bless. Pasensyahan niya na po. Mainit na. Yan, punta na tayo doon kina Pastor at mga nanay, mga kakain na tayo ng lunch. Balik niya ang baso ko, ha? Tama na. Waki-waki to! Waki-waki! Pindutin mo para lumabas. Puspusin mo para makakuha. Gusto niya. Kasi kumakain Kasi niya Di matamis kasi. Wala naman. kumakain siya ng ganyan. Yung parang naman, chupo no. niya. ganito, toto. Matamis kasi, hindi maasim, matamis. Matamis Baka wala siyang nakuha. Aditin ka pa, uy. Aditin ka pa. Huwag na magdede, okay na. Oo, pag isang taon na eh. Ayan ang chicken. Ayan, chicken tandoori. 25 ang isang order. Dito sa may Ritonch. Hyderabad. 75 ang tatlong order. Ano yun? Ano pa yan? Bigyan nyo kanin lang? Puro kanin? Mayos kayo ha? Kayo kasi nag-vlog Manghang tandoori. Ayan. Ini ko din dyan. Yung Jenny pa. Awan. Dirabe. Nabasa sa sister Tilma. Gawag na yung dahon. Dahon na. Thank you so much po for watching mga kapamilya at sa lahat ng ating mga subscribers, ating mga viewers. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Appreciated po.
And please sa mga po nakasubscribe, please pa-subscribe naman po sa ating channel, Pamilya Pantay-Pantay. And may God bless us all po mga kapatid. See you again sa ating mga susunod na vlog. Bye-bye!